Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ito pang weekend edition ngayong Disyembre 13 hanggang 15, 2025, Sabado hanggang Lunes. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung gusto ng English version, if you want to view the English version, there's a link up here. And if you're watching via Facebook, there's a link also on our homepage of Mike, Mr. Typhoon Padua for more details on the English version. And dito po ay pinaglilingkod din sa inyo ng Awitis Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, click lang yung link dito. If kayo po ay nanonood sa Facebook, may link po sa baba nitong description. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bortado. Well, ngayon lang tayo nakabalik. Pasensya na po, medyo busy tayo for the past few days. But no, rest assured, wala naman pong bagyo or low pressure system. Just typical, normal amihan. Diyan pa rin yung shear line. Pasulpot-sulpot sa dulong Hilagang Luzon sa may Cagayan Valley. But ngayon, medyo bumaba dito sa Kabikulan for the past 24 hours. But mukhang diffused na po siya. Baka mamayang hapon, bukas, okay na naman po ang ating panahon. But sa Lunes, Martes hanggang Miyerkules, babalik na naman ulit yung shear line. So inaasahan natin may mga pabugsong ulan na naman po dito po sa ating syudad ng Naga at sa ibang panig ng Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Luzon. So ang amihan nandyan pa rin. Usually katandem niya ang shear line. Kapag napababa ng bahagya ang shear line, feel natin yung amihan. At yan po. At dahil meron tayong mahinang La Nina, expect natin na ganito ang ating panahon hanggang sa darating pong Pebrero. Kasi Pebrero pa babalik sa neutral ang ating klima. But kahit na may La Nina, El Nino or neutral conditions, laging meron shear line at amihan. Depende na yan sa intensity niya, kung malakas o mahina. At nagde-depend din yan sa epekto ng El Nino at La Nina or neutral conditions. Okay, so ito po yung pinaka-latest graph set natin early this morning. So yan po ang shear line. Kitang-kita po natin na yon. Dito po sa may bahagi ng Eastern Visayas at Kabikulan. Ito po mga localized thunderstorms lang po embedded sa mahinang easterlies sa may Visayas. Medyo nawala na ngayon na yun at this time. At yan pa rin yung amihan, stationary sa may Hilaga at gitnang Luzon. Nagbibigay na po ng medyo may kalamigan na po na panahon. I-feel na po natin. Wala po tayong any developing tropical disturbances, LPAs, na posibleng maging bagyo sa buong Western Pacific. At localized thunderstorms lamang po dito sa may Mindanao, Visayas, dahil sa local convection. Okay, dahil sa init ng ating karagatan. Kaya meron tayong mahinang La Nina. Yan po ang dahilan kung bakit normal hanggang above average yung mga ulan natin na yung Kapaskuhan. At may pinapakita ang American model na bagyo daw dadaan dito sa area na ito. Okay, gagawa tayo ng track parang ganyan daw, tapos gaganyan. Pero ang good news po, siya lang po mag-isa nagpo-forecast niyan. The rest of the computer models, including the AI, DeepMind, okay, ay wala pong pinapakita na dadaan na bagyos between December 17 to 21 kasi yun yung date ng American model. Papakita natin sa inyo maya alamang. So ito yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So yan po ang frontal system na nag-cause nitong shear line sa atin. Yan may frontal system dito malakas. Ito yung middle latitude cyclone, bibigay ng snow, blizzards. So napakalaki po yan. Minsan maabot ng 1,000 kilometers in diameter, but nasa taas po yan sa middle latitude. Tayo nasa tropical areas, subtropics na kasi yan. At nakita po ninyo dito ang tail end ng cold front o yung tinatawag natin na yun as shear line, ganyan kasi yung dating name. At iyan po ito yung cold front, and then yung shear line ay ito na po yun, papunta dito sa atin. But ang latest na yun, mukhang diffused na po siya. Baka may alamang hinto na rin yung ulan dito sa atin. But still cloudy conditions ang ating rayon. Mukhang tayo lang umuulan as of this morning. But may hapon, ibang areas ng Visayas at Mindanao, may mga ulan din na inaasahan. Ito yung zoom in satellite animation para makita nyo clearly for the past 6 hours ng satellite loop.
ang epekto nitong mga thunderstorms dala ng shear line. Nagbibigay po ito ng light to moderate rainfall na yun dito sa Kabikulan, kasama po ang Naga. Minsan, mayroon pong mga heavy downpour but panandalian lamang po ito. Nasa 20 millimeters lang ang ulan natin dito sa mga weather stations natin around Naga. Okay, so yan po ang mga thunderstorms at ulan dala ng shear line. Nakikita nyo mukhang hiwalay na po siya dito sa main shear line. So diffused po ang tawag natin dyan. So it may dissipate for the next 24 hours. So ito po yung forecast for the next 5 days mula sa windy.com. Ito po ang rain forecast mula sa ECMWF. At for the next 5 days, ito yung 3-hourly forecast. At nakita niyo mamayang hapon medyo mawala na yung ulan dito sa Kabikulan. Magdi-dissipate na, cloudy conditions na lang. And then by tomorrow, may mga thunderstorms dito sa Mindanao at Eastern Visayas dahil sa easterlies. At pagdating ng Monday, ayan na naman po ang panibagong shear line. May mag-establish po dito dahil sa pagbaba ng panibagong surge ng amihan. Papakita natin mamaya sa ating wind forecast ng ECMWF at GFS. At ito po ang shear line. So nandito po siya. Dito sa atin sa Bicol region, light easterlies to northeasterly winds lang. May mga konting showers pa rin sa Monday. Pero pagdating po ng Martes, December 16, ayan, magkakaroon po ng parang dual shear lines. Meron isa po dito. Okay. Sa atin. Eastern Visayas is some sort of a possible easterlies po ito, panganyan. And then ito naman po is another shear line dito sa may bahagi ng ito yung dati, okay, existing. So ito secondary shear line dito sa ating rayon. Itong area po ng Cagayan Valley. So maulan na naman po sa inyo. A part of the existing weak La Nina, kaya grabe po maulan dyan sa inyo ganitong time. Dahil nandiyan naka-stationary ang shear line. And then pag i-move natin ito sa Miyerkules, medyo hina ang bagya pero maulan pa rin sa eastern coastal areas ng Hilaga at Kitang Luzon, kasama po ang Kabikulan dahil nga sa epekto ng shear line. So ayan po ang shear line. Dito pa rin siya. Okay. And mga thunderstorms naman po dito sa may bahagi ng Mindanao. And then sa Thursday, mukhang concentrated na lang po. Although pahina yung shear line dito sa may bahagi po ng Bicol region. Yan po yung shear line. Magbibigay pa rin ng mga ulan sa atin. Okay, so yan ang 5-day forecast. Hindi tayo mag-extend dyan since nagbabago-bago po ang forecast ng ating panahon every day. So, pagbalik natin early next week, may mga bagong update na naman po tayo. So, ito yung 24-hour rainfall accumulation forecast mula sa windy.com, courtesy of ECMWF. At kitang-kita po ninyo dito. By tomorrow, Sunday, okay na naman po ang panahon. May mga konting showers pa rin sa may silangang bagay po ng Kabikulan, like Pakatito District, Cananduanes. And then, kita nyo sa may taas, pagpatak ng Monday, December 15, ayan naman po ang panibagong surge ng shear line together with the amihan. So magbibigay na naman po dyan ng mga ulan at posibleng aabot na naman ng almost 200 millimeters almost, no? Grabe po dyan. Mag-ingat po kayo dyan sa mga possible po mga pagbabaha pagdating po ng Monday, dahil po dyan na naman ang shear line mag-establish sa may bahagi ng Cagayan Valley. And then by Tuesday, ito po ay mukhang mag-expand dito sa may Kabikulan at Eastern Visayas. And sa Wednesday, same situation from Cagayan Valley down to Eastern Visayas and Bicol region. By Thursday, December 18, hihina na po ang shear line. Concentrated na lang po dito sa may coastal waters ng Bicol region. May mga ibang nagpe-penetrate po sa buong bahagi po ng Kabikulan. So expect may mga showers, thunderstorms. Magdala naman po kayong mga payong at kapote. Dahil nandyan po ang epekto ng shear line. Sa darating pong Martes, Miyerkules, Huwebes, babalik ulit yan. Pero by tomorrow, Sunday at Lunes, medyo okay naman po ang medyo mabuti bagay ang ating panahon. Okay? So yan ating rain forecast. 24-hour rain accumulation mula sa ECMWF courtesy of Windy. Now, ito yung latest sa La Nina as of December 11 or 2 days ago from the Climate Prediction Center of NOAA. As of now, nasa La Nina advisory tayo.
At patuloy pa rin ang epekto ng La Nina, yung mahinang La Nina dito sa ating lugar. At nakita nyo dito sa outgoing long wave radiation na na-absorb lagi yung init ng ating haring araw. Kaya yung init ng karagatan ay nagbibigay ng mga thunderstorms dito sa atin. Lalo na po dito sa may Northern Australia at Indonesia dahil panahon nila ng tag-ulan. Dahil summer season dito sa may Southern Hemisphere. Nandito nakatutok yung Intertropical Convergence Zone. Ang tawag nito sa kanila ay South Pacific Convergence Zone. Kasi sa may Southern Hemisphere po yan. So ang latest na yun sa La Nina graph mula sa NOAA, yan po, nasa 82%. Week La Nina tayo na yung December. Okay, ito po yung month. December, ito January, February, and March. So most likely, ang epekto nito ay ng La Nina ay bababa yung graph ng percentage ng lakas niya. Pagdating ng February, back to neutral conditions na tayo at 67%. Okay? And then, kikita po ninyo, for the next 3 to 6 months, mukhang nasa neutral conditions po ang ating klima dito sa ating mundo. Mukhang bababa po siya sa July of 2026, although ang uncertainty nito ay napakataas. Mukhang mayroon tayong impending El Nino. Hindi natin alam kung gaano kalakas ito, but by August papunta tayo sa El Nino. So kabaliktaran po ng La Nina. So magkakaroon po tayo ng below average rainfall. Ang result po niyan, dry conditions at baka magkaroon tayo ng drought conditions, lalo na po sa may southern Philippines. Pati na rin sa Luzon, central northern Philippines, pag kulang ang ulan. Yan lang po ang cycle talaga ng La Nina at El Nino kapag bumabalik po sila. Okay? Now, sa wind forecast mula sa European model at American model. Unahin natin American model kasi ito yung nagpapakita na baka ba may bagyo December 17 to 21. But huwag tayo mag-worry dahil fantasy model po yan kasi siya lang pong mag-isa nagsasabing meron. At medyo malakas pa. Okay, let's see kung magiging realidad ito. But based on experience for the past 20 years, ganun lagi ang American model. Now, ang forecast po natin, simula bukas, may bagong surge ng amihan. Bababa po sa may Hilagang Luzon. At nakita nyo dito, ayan po, ang amihan. Okay, so bibigay po dyan ng mahangin at medyo malamig na panahon. And then, pagdating ng Monday, yung konting effect ng amihan ay bababa dito sa may silangan bahagi po ng Kabikulan hanggang Eastern Visayas. At nandiyan na naman po yung shear line. Usually, ang shear line ay dito yan sa area na ito. Yan, may boundary niyan. Tapos, meron dito meron pa ditong shear line na magbibigay po ng mga paulan. And then sa Martes, hina yung amihan, papasok yung easterlies. Yung easterlies, ito po yan, gaganyan yan. Tsaka yung natitirang amihan. So, ang result po niyan ay gagawa po siya ng shear line dito sa atin. Kasi magko-converge po yung mainit at malamig na hangin. So, alam na this. Okay? Alam na natin na ganyan ang mangyayari. So, sa 17, balik sa either easterlies at northeasterlies sa ating bansang Pilipinas. And then by 18, ayan po, may pinapakita po dito ang American model na mukhang tropical storm. Ayan po siya, aakyat, malapit sa coastal waters ng Samar at Bicol sa December 19 and 20, 21, aakyat sa may east ng Northern Luzon, 22, mag-record hilahin ng frontal system o pupush dyan ng nag-form na high pressure banda dito. So yan ang forecast ng American model. Medyo unrealistic pa as of this time kasi siya lang po ang nagpapakita niyan. Okay, same naman po ang wind model for the next 5 days. European model, kasi European model walang pinapakita. Tingin nyo sa 18, 19, 20, 21 all clear po tayo. Pati itong icon isama na natin, wala pong pinapakita po dyan. Okay, how about ang Google DeepMind? Wala din po. Although may mga bilog-bilog na mga maliit, pag less than 5 or less than
10 ang mga circles niyan ng ensemble ng Google DeepMind. Hindi po yan matutuloy. Kailangan kasi marami tulad nito. Tingnan nyo ito. Ito. Sa may South Pacific. Yan, bagyo po yan. So makita niyo yung cluster ng mga circles, mas marami. Pag mas marami, mataas ang probability. Pero dito, wala halos parang pailan-ilan lang mga Jolen. Parang mga Jolen siya, di ba? So yan ang UI. Okay? Interface ng Google DeepMind na pinapakita na wala naman po tayong dapat ikabahala. Okay, so enjoy our Christmas parties, our celebration for the last month of the year. Now, yung mga nagtatanong sa alon, yung mga fishermen na nanonood sa ating video, yan po, malaki pa rin mga alon sa may deep waters po ng Philippine Sea, sa may east and west, pati sa may dulong hilagang Luzon, maabot po ng 3 to 5 meters, so delikado sa mga maliit na sakyang pandagat. Pwede naman po kayo dito mag-fishing malapit sa coastal waters kasi yung alon po dyan nasa 0.6 hanggang 1 meter lang po. But dito sa may Visayas, walang problema po dyan. For the next 5 days, yan po, kita po ninyo, dinadrag ko ang slider hanggang December 18 ay mukhang kalmado hanggang half a meter lang po ang alon. So, best for fishing and sea travel. Okay? So, yan po ang latest sa ating wave heights. Sa latest naman sa Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung second at third week ay 50% to less than 20% ang probability. Now, sa unang analysis sa week 2, valid December 18 o December 17 to 23 ay pinapakita dito na ang Pilipinas magkakaroon ng 50% above average rainfall. So, most likely normal po ang ating weather. Lalo na po ang second week, December 24 to December 30, panahon ng Pasko, ay more than 50% pa rin ang probability of above average rainfall. So, wala tayong tropical cyclone formation. Lahat po sila ay dito sa may Northern Australia, sa may South Pacific, dahil panahon po na yun ng cyclone season sa kanila tuwing November hanggang Abril of 2026. Even sa Pag-asa, itong latest nilang tropical cyclone set potential, in-issue nila noong 8 p.m. of December 11, valid for the next 1 to 2 weeks, kung saan yung 1 week, highly probable yan. Week 2, 50% probability. Sa week 1, walang pinapakita. Now, dito tayo sa week 2. Ito na po yung pinapakita ng American model between December 17 to 21 na may bagyo daw, blah, blah, blah. But wala pong pinapakita dito ang sa Pag-asa, very low. Posibleng mag-form ang low pressure, but pagkabadating ng bagyo level, wala po. So, nakalagay dito. Therefore, the TC-TET potential is unlikely o hindi po high ang probability. Okay, low probability po ito. So, wala tayong dapat ikabahala. So, relax po tayo na yung Kapaskuhan. But we will keep you updated. Next week, may panibagong update. So, most of the time, nawawala po yan sa American model, yung mga ganyan na mga nagpapakita ng mga system. Huwag kayong maniwala sa mga post. Ang dami na naman lalabas po dyan. Nakafocus lang sa American model. So, yan po ang ating pinaka-latest update na yung weekend ng December 13 to 15. This is Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Advance Merry Christmas to all. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.